Magandang buhay mga guys. Ito po yung pangalawa nating luto sa ating birthday ng aming nanay. Ang Pansit Hab-hab at ang Inihaw na bangus. Ayan. Bago ang lahat guys, huwag mo tayong kalilimutan mag-like, i-share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload ng mga video. Thank you so much guys. Ayan guys, ginisa po natin ang ating chicken at baggy beans at ang ating carrots at ang ating sayote. Ilalagay na rin po natin ang ating repolyo. At ito pong ating inihaw guys, ilagyan ko po yan ng kamatis at sibuyas at konting asin. At yung pong ating isda ay yan, luto na po siya eh. Kaya gusto ko lang po yan talagang lutong-luto siya para yung pong loob niya ay walang dugong makikita. Ayan. Dahan-dahan lang po ang ating apoy para hindi po siya nasusunog. Ayan guys, ay natanggal na po ang ating ulo. Ayan, sobrang lutong-luto na po yan. Dagdagan po natin ng konting soy sauce ang ating ginisang mga gulay at manok. Ayan guys, luto na ang ating pansahog. Lutuin po natin yung pansit hab-hab naman po. Lagyan natin guys ng chicken cubes.
Ayan guys, luto na ang ating isang bangus. Ilagay na po natin sa isang lagayan. At isunod na po natin ang isang bangus natin. Ito guys ang ating lulutuing pansit hab-hab. Ayan. Ayan guys, luto na ang ating pansit hab-hab. Ilagay na po natin ang ating mga gulay na sangkap niya. Ayan guys, luto na ang ating pansit hab-hab. Isunod na po natin naman ang ating rice.
Kasi puno na po. Nagluto na po tayo sa isang rice cooker pero kukulangin po yan. Kaya nagluto po tayo sa isang maliit na kaserola. Ayan guys, luto na ang ating bangus. Ayan, inihaw natin bangus. Balit, isa na lang po ang ating lulutuin. Pansit, liho na lang guys. Okay guys, tapos na po tayo. Bago po ang lahat, huwag po natin kalilimutan mag-like and share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel para update po kayo parati guys. Thank you so much. Bye!